Unboxing of solar panels. So 120 watts siya. Amo ni siya ang floodlight. Okay. And then it comes with a remote. The remote may auto. Okay. So now we're diri ka gawagaan ba? Diri ka gapit gao. Diri show dapit. So this is the panel and comes with a metal frame. So may damol ang frame and also may ata siyang durable feels. Waterproof. Ang panel is waterproof. Ang aton nga floodlight is splash proof. Lang siya. Dayon. So from the panel connected na siya. Dayon ari sa remote niya. You can turn this on. May battery po. Ay wala gali kami battery guys, sorry. Comes with the free 2 batteries and screw para hindi na kamo mabudlayan wherever nyo man gusto itakod. Then, okay, please put the battery on the remote. Kung may battery na ang aton nga remote, you can turn it on by pushing the red button. Ay, hindi gali red button ang push. Okay. And then, ano na siya ano na nga mode ang may-ari siya. Ako na lang ma-demo. May timer siya. And then, pwede siya ipa-dim. Pwede mo siya i-brighten up to its full capacity. And pwede mo siya i-auto. Bali, kung i-choose mo ang auto, ma-off na siya kung makadetect siya sa light. So, let's turn it off. Okay. Then, we're gonna turn it on and click auto.